Welcome and congratulations dahil in this video, we will talk about kung ano ba yung mga benefits na makukuha mo if mag-upgrade ka sa gold level. By the way, I'm Kim Carlos, your team coach dito sa Unity Network. And simulan na natin kung ano yung makukuha mo dito sa gold level. Here is what you will get inside the Gold Masterclass. In module number 1, we will talk about how to build your email list. Very important na makagawa ka ng sarili mo na personal email list dahil ito yung magiging asset mo sa yung business. Kahit anong business ba yan, in the long term, kung mayroon ka mga additional products, magagawa mo makapag-market sa kanila ng libre dahil nakuha mo na yung email contact information ng mga prospects mo. Also, napaka-importante nito dahil kontrolado mo yung sitwasyon para kung sakali man na unpublish yung Facebook mo, ma-ban ka sa pag-ads mo, or yung group mo mismo sa Facebook, ma-delete, meron ka pa ring backup dahil nakuha mo yung email nila. Ang value ng training na to is 15,000 pesos. Dito naman sa module number 2, pag-uusapan natin kung paano mag-create ng lead magnet and capture page. Ito yung mga tools na kailangan mo para makapag-build ka ng email list mo. And dyan sa training na yan, sa module number 2, step by step, ituturo kung paano ka magse-setup ng capture page, ano yung psychology, bakit nila kailangan ng lead magnet para mas mapataas mo yung pagkuha ng mga maraming prospect sa list mo na eventually ma-follow up mo. Ang value nito is 23,000 pesos. Sa module number 3 naman, pag-uusapan natin kung paano mag-create ng email follow-up system. Yes, follow-up system. Ang maganda dito, automated na siya. Hindi na siya katulad ng mga, kung dati kang may experience sa offline marketing na kailangan mo pa siyang tawagan, kailangan ka pang mag-message sa kanya ng mano-mano. Paano kung sobrang dami na ng prospects mo na hindi mo na kayang isa-isahin yun? At the same time, kung automated ang email follow-up system mo, napaka-convenient nun dahil totoong magkakaroon ka ng time freedom dahil may automatic na tool na magpa-follow up sa kanila kahit na hindi mo sila mismo personally kinokontak or nakakausap. Ang value ng module na to is 35,000 pesos. Alam naman natin na fortune is in the follow-up. Karamihan ng tao bumibili pag nakita nila o na-expose sila sa product ng 5 to 12 times. Bibihira lang yung tao na bibili agad sa first exposure pa lang nila nung product. Kaya napaka-importante ng follow-up system and napaka-valuable kung magiging automated pa to. Sa module number 4 naman, ituturo dyan yung simple na formula kung paano mag-create ng hypnotic emails. Okay? Kaya hypnotic emails kasi ito yung emails na nagko-convert sa lead mo para maging customer mo sila. Napaka-simple lang ng formula, meron lang structure na kailangan mo lang sundan at baka yun na lang yung kulang dun sa mismong conversion mo para makapag-increase ka ng mas maraming sales. And ang value nito is 30,000 pesos. Again, here is what you will get dun sa ating Gold Masterclass. Sa module number 1, list building worth 15,000 pesos. Module number 2, capture page and lead magnet worth 23,000 pesos. Module number 3, email autoresponder or follow-up system which is 35,000 pesos. Module number 4, yung hypnotic writing formula which is 30,000 pesos. Now, ang total value niyan is 103,000 pesos. Also, magkakaroon ka pa ng lifetime access sa dalawang website and funnel tools dito sa gold level. Okay? Bukod pa dun sa masterclass or training na napaka-valuable na, magkakaroon ka pa ng dalawang tools. Ito yung isa sa mga tool na yon, yung impact instrument. Ito yung software o website na funnel tool na ginagamit para makapag-create ng content sa yung marketing at makapag-build or makapag-generate ng list, which is important sa ating marketing. Also, magagawa mo pang mag-monitor ng website activity mo directly dyan sa platform na yan. Isa kasi itong blogging platform or website creator na pwedeng makatulong sa iyo.
And alam mo ba, ang value niyan is 16,000 pesos per month. Yes, monthly ang pagbabayad sa mga website tools na yan. And ang focus ng impact instrument ay matulungan ang mga marketers na katulad mo para madali ka makapag-attract at makapag-influence ng mga targeted audience mo. Ito yung second tool na included sa gold level, which is yung rocket pages. Ito yung mga pages na may built-in templates na para makagawa ka ng mga lead capture pages, sales pages, webinar pages, landing pages, at iba't iba pang mga klaseng pages para makapagkuha ng mga leads. Built-in na siya at ready to use na ang kanyang template. Ang value nito is 5,000 pesos per month. Kung mapapansin mo, yan din yung personal na ginamit ko para maging lead ka dito sa ating business. Again, bukod dun sa training modules, pati yung mga tools na kasama dito sa ating gold level ng Unity Network, ang total value niya is 124,000 pesos. Pero hindi natin bibigay yan sa'yo ng 124,000 pesos. Hindi rin 93,000 pesos, which is yung 25% na discount. Hindi rin 62,000 pesos or yung 50% discount. What if 31,000 pesos or yung 75% discount lang ay magkakaroon ka na ng lifetime access? Yes, lifetime. Hindi siya monthly para doon sa mga website tools at sa Masterclass ng gold level. Worth it ba ang 31,000 pesos kung sa wakas magkakaroon ka na ng step-by-step guide kung paano mag-setup ng effective at automated follow-up system? Worth it ba ang 31,000 pesos kung sa wakas kikita ka na ng extra habang natutulog, habang nagbabakasyon, or busy sa work dahil meron ng automatic na nagpa-follow up sa mga prospects mo? And worth it ba ang 35,000 kung hindi ka na makakaranas ng rejections dahil hindi mo na nga kailangan humarap mismo personally sa mga prospects at ang kakausapin mo lang yung mga taong interested talaga dun sa offer or business mo? Worth it ba ang 31,000 pesos kung magiging isa ka na sa mga top earner ng company nyo dahil ikaw lang ang may alam ng gantong strategy sa paggawa ng online business na to? At itong mga tools and lessons na to ay isa sa mga magiging edge mo kumpara sa mga ibang normal na average marketers. And worth it ba ang 31,000 pesos kung magkakaroon ka na ng more time sa family mo dahil meron ng kumakausap ng clients para sa'yo? Ang sarap nun, di ba? See why it's a good deal at 31,000 pesos. Papakita ko dito yung mga existing email marketing trainings and programs na available sa market. And papakita ko kung bakit napaka-mura na at sulit na nung gold level upgrade. Ito yung isang example, the Ultimate Email Marketing Template Series. Etong training na to, alam mo ba kung magkano? $594. Kung convert natin sa peso, ang worth nito is 32,076 pesos. Same lang ng price, di ba? Pero, kung isipin mo, templates lang ang bibigay niya dito. Wala pa yung trainings. Wala pa yung tools katulad ng meron tayo sa Gold Masterclass. Ito pa isa. Ang Inbox Inner Circle System. Ang total value nito is $1,594. Ito may training to. Pero tingnan mo naman yung presyo. 86,076 pesos kung i-compute mo siya sa peso. Tingin mo ba worth it ang 31,000 pesos na 75% discount sa total value niya? Yes, worth it na worth it. No-brainer deal yan. Pero, dahil pinapanood mo pa tong video na to and kasama ka sa team na kino-coach ko, hindi mo kailangan magbayad ng 31,000 pesos para makuha yung Gold Masterclass, pati yung mga tools na kailangan mo pag-build ng email list and follow-up system. Dahil kasama ka sa team ko, kailangan mo lang bayaran ay 19,990 pesos. Ang total value niya in return is 124,000. Isa itong
84% na discount para sa'yo. But wait, there is more. Meron akong bonus na ibibigay sa'yo dahil kasama ka sa team na kina-coach ko dito sa Unity Network. Ang bonus number 1 is yung Mastermind Group Chat worth 12,000 pesos. Dito tayo pwede mag-usap kung paano mo mapapa-improve yung mga sales funnel mo, mga capture pages mo, mga email follow-up sequence mo dito sa group chat na to. And napaka-valuable nitong bonus na to. Dito rin ako simula nung wala pa akong resulta. Nagtatanong ako dun sa mga coaches ko kung paano mas mapapa-improve yung conversion ko at pagkuha ng leads. Bonus number 2 is yung catchy headlines. Bakit importante ang headlines na to? Dahil ito yung mga strategy na magpapa-increase pag-open ng email ng mga prospects mo. Kasi kung hindi naman na-open yung email, hindi naman na-open ng prospects mo yung email, hindi rin nila mababasa yung message mo, hindi mo rin sila ma-convert into sales. Kaya importante, makakuha ka ng template kung paano magkaroon ng catchy headlines. And ang value nito is 7,000 pesos. Bonus number 3 is yung converting email sequences. So, 1 year experience ko is online marketing. Etong mga exact email sequence na ibibigay ko sa'yo, eto yung nakapagbigay sa akin ng multiple 6 figures at nakapagbigay sa akin ng matching bonus sa company natin. And kasama to sa bonus ibibigay ko sa iyo dahil under ka ng team ko sa value na 10,000 pesos. Again, i-recall lang natin kung ano yung makuha mo dito sa Gold Level Masterclass. Makuha mo yung modules 1 to 4 ng Gold Masterclass. Makuha mo yung 2 tools ng lifetime na dapat binabayaran per month para makapag-produce ng leads and makapag-market sa iyong mga prospects. And ang 3 personal bonuses ko sa iyo na kapag in-add mo, ang total value na niya is 153,000 pesos. So, kailangan mo na lang gawin is mag-upgrade now for only 19,900 pesos kahit na 153,000 pesos na ang value na binibigay natin. Limited slots lang to, especially dun sa bonus group chat dahil gusto ko makapag-focus dun sa mga taong seryoso lang na makapag-build na kanilang online business the professional and next level way. Now, you have 2 options. Option 1, do not upgrade sa gold. Continue mo lang yung marketing mo nang wala kang sariling follow-up system. Okay naman yon dahil meron naman sariling follow-up system ang Unity Network. Pero hindi sa'yo yung mismong actual na email list. And if ever meron kang mga gusto i-promote pa in the future na mga products mo, hindi mo sila mako-contact dahil hindi sarili mo yung mismong email list mo na yun. Or option number 2, upgrade ka sa gold para ma-increase mo yung sales mo gamit yung masterclass, yung tools, pati yung mga scripts na mag-provide dito sa level na to. Will you choose option 2? Click mo lang yung button sa baba para makapag-upgrade ka na sa gold and ma-send sa iyo yung instructions kung paano. Now, are you an action taker? Isa ka bang action taker? Dahil kung isa ka action taker, meron akong bonus sa'yo. Action taker bonus number 1 is yung personal funnel setup. Yes, personal meaning ako mismo yung gagawa ng capture page mo. Ako mismo yung gagawa ng lead magnet mo, yung video 1, video 2, video 3. Gamit yung Rocket Pages na included dun sa gold level na babayaran mo. And 10,000 pesos ang sinisingil ko dyan sa mga tao na magpapasetup sa akin ng funnel. Pero makuha mo to ng libre if isa ka sa first 30 students ko na magte-take action na mag-a-upgrade sa gold level ngayon. Bukod pa dyan, pag na-setup ko na ang personal sales funnel mo, isa-setup ko rin ng auto responder sequence mo for free dahil napaka-important. Katulad ka ng sabi natin, fortune is in the follow-up. Ang prospects bibili sa 5th, 7th, and 12th time nilang exposure sa yung product. And ako mismo, personally, magsisetup nung mismong converting email sequence na ginagamit ko at ma-update ka pa every time na mayroon ako babaguhing part ng sequence ko. Ang value na sinisingil ko mga clients ko nito ng 20,000 pesos. Pero kung mag-upgrade ka sa gold, magiging free na lang yan
Basta kasama ka sa first 30 students na mag-upgrade. Now, ito yung lahat na makukuha mo dito sa gold level na to. Yung module 1 to 4 na gold masterclass, yung dalawang lifetime access sa mga marketing and lead generation tools, yung 3 bonuses na bibigay ko sa mga students na under me. Also, yung action taker bonus if ngayon ka mag-a-upgrade dahil ako mismo yung magso-setup ng funnel at autoresponder mo. Ang total value na nito is 184,000 pesos. Ang gagawin mo lang is mag-upgrade now for only 19,990 pesos. Kaya ang tanong ko sa'yo, are you an action taker? If pinapanood mo itong video na to, ibig sabihin may available spots pa para dun sa mga bonuses and action taker bonus na bibigay ko sa'yo. Kailangan mo lang gawin is click the button below and upgrade to gold now. Congratulations and see you sa ating gold level.